ligaya at mapagpalang araw sa ating lahat. Dilingid sa bawat isa sa atin ang mga hamon na kinaharap natin mula pa noong nakaraang taon hanggang sa kasalukuyan. At ito ay dulot ng COVID-19 pandemic na naging dahilan ng pagkaantala ng mga gawaing pampaaralan. Napakalaking pagbabago nang ibinunga nito sa sistema ng paghahatid ng mga aralin mula sa tradisyonal hanggang sa iba't ibang modality tulad ng online, blended at modular learning. Kaagapay ng pamunuan ng St. Anthony Elementary School sa pagharap sa mga hamong ito ay ang mga guro, mga magulang, ang lokal na pamahalaan at stakeholders na naniniwala at patuloy na nagsusumikap upang maibigay ang nararapat na kalidad ng edukasyon sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagkakaisa. Sa ating Schools Division Superintendent, Ginang Cherilu D. Repia, ating District Supervisor, Ginang Sheila B. Peñano, sa napakasipag na punong guro, Ginoong Guillermo B. Gomez, mga kapwa ko guro, LGUs at mga stakeholders, mga magulang at mga mag-aaral. Tunghayan po natin ang makasaysayang virtual na paglalahad ng ulat sa paaralan o SOSA 2021 upang ipabatid sa inyo ng ating punong guro na si Ginoong Guillermo B. Gomez ang mga pangyayari sa ating paaralan sa loob ng isang taon. Para sa unang bahagi ng palatuntunan, sabay-sabay po nating awitin ng may pagpupugay ang pambansang awit ng Pilipinas, Lupang Hinirang, via audio-visual presentation na susundan ng panalangin. Let us put ourselves in the presence of the Lord. Dear Father, we offer everything and thank you for everyone gathered here today to walk with you. May we ask you for your blessing and guidance so that the activities set for this undertaking be successful. We ask you to open our eyes to see the wonderful thing from this activity. We ask you to open our ears so that we may retain the invaluable knowledge. Open our mind for us to think wisely. Put us with understanding, cooperation, and peace in fulfilling our responsibilities. Open our heart so that we may receive your everlasting love. And open our spirit so that we may know that you are with us throughout the day. We ask all this in the name of Heavenly Father. Amen. Lahat kami
ng may kapal. Buhay namin nakalaan, maglingkod sa inang bayan. Nalawigan kang tangi-tangi, manaming magpakailanman. Ang mga Rizaleño'y masisikap, puso't tiwala sa Diyos, bayan at sa kapwa. Mapalag kami na taga-Rizal, sa pamumuno ng mga taong may dangal. Rizal, Rizal, mabuhay, pangunahin kang nalawigan. Sa kultura at kabuhayan, pinagpala ng may kapal. Buhay namin nakalaan, maglingkod sa inang bayan. Nalawigan kang tangi-tangi, manaming magpakailanman. Nalawigan kang tangi-tangi, manaming magpakailanman. Simulan mo ang pagbabago, sikapin mo at abutin mo. Manalig ka at huwag isipin mga pagsubok nating haharapin. Nagkakaisa sa isang hangarin, pagtutulungan at pagmamahalan. Bumangon na sa isang panaginip, natatahakin natin at tutuparin. Sumama na sa pagkakaisa ng bawat taong ang sigaw ay pag-asa. Isang awit ng bayang magiting sa pagkakaisa sa mga adikain. Maglilingkod, magmamahal ng lubusan, alang-alang sa ating bayang pinagmulan. Kayo, ikaw, tayo ang simulain ng pagbabago ng takbo ng buhay na hiram. Kaya tara na, halina, tayo na sa isang kaintahan. Simulan mo ang pagbabago, sikapin mo at abutin mo. Manalig ka at huwag isipin mga pagsubok nating haharapin. Nagkakaisa sa isang hangarin, ang pagtutulungan at pagmamahalan. Bumangon na sa isang panaginip, natatahakin natin at tutuparin. Sumama na sa kakaisa ng bawat taong ang sigaw ay pag-asa. Isang lawit ng bayang magiting sa pagkakaisa sa mga adikain. Maglilingkod, magmamahal ng lubusan, alang-alang sa ating bayang pinagmulan.
magiting sa pagkakaisa sa mga dikain. Maglilingkod, magmamahal ng lubusan, alang-alang sa ating bayang pinagmulan. Iisang awit ng bayang magiting sa pagkakaisa sa mga dikain. Maglilingkod, magmamahal ng lubusan, alang-alang sa ating bayang pinagmulan. Kayo, ikaw, tayo ang simulain ng pagbabago ng takbo ng buhay na hirap. Kaya tara na, halina, tayo na. Kayo, ikaw, tayo ang simulain ng pagbabago ng takbo ng buhay na hirap. Kaya tara na, halina, tayo na sa isang kainta. Isang kainta. Isang kainta. Para sa panimulang pagbati, pakinggan po natin ang napakahusay na Faculty President ng St. Anthony Elementary School, Ginoong Marvin D. Baugbog. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Nasubok ang ating sistema ng edukasyon ngayon sa ating nararanasang pangmalawakang pandemya. Ngunit hindi natigil ang ating mga guro sa paaralang elementarya ng St. Anthony upang ipagpatuloy ang pag-aaral ng ating mga mag-aaral. Kami sa paaralang elementarya ng St. Anthony, kasama ang ating punong guro, Ginoong Guillermo B. Gomez, ay ipinapangako sa inyo na ipagpapatuloy at pagsisikapan ang lahat ng mga gawaing pampaaralan upang masiguro na ang bawat isa ay nakapagbibigay ng isang dekalidad na edukasyon. SAES be the best, sama-sama tayong susulong. Isang mensahe ang ating pakinggan mula sa ating napakasipag na ama ng Bayan ng Cainta, Honorable Mayor Joniel Keith P. Nieto. Magandang umaga po. Binabati ko po lahat ng may kinalaman po sa ating mga pampublikong paaralan dito sa Cainta. Alam niyo naman po na yung sitwasyon natin ngayon at yung pandemya ay nagbibigay sa atin ng maraming mga paghamon dahil sa hirap ng pagtuturo sa mga bata dahil bawal silang pumunta at magkaroon ng face-to-face na pag-aaral. I congratulate everyone, lahat ng stakeholders natin who have cooperated in our programs that sought to at least allow students to learn despite the pandemic situation that confronts us. Yung ating modular way of teaching at saka yung Zoom mode of teaching has proven to be effective ways maybe and served as an option for us para maituloy natin ang pag-aaral nila. You know for a fact that this is something that we cannot really delay. You know for a fact that their future lies in whatever we do to make them learn something that will be of value to them. Alam naman natin lahat na kailangan natin magsama-sama sa bagay nito. Taos-puso ang aking pasasalamat at pagbati dahil nairaos natin yan. Bagamat hindi pa naman talaga tapos ang pandemya at nandiyan pa rin ang COVID na umaaligid sa atin, alam ko na sa klase ng dedikasyon na ginawa ninyo, hindi pwedeng hindi tayo magtagumpay. Maraming salamat sa inyo. Utang na loob ko sa inyo ang ginagawa nyo sa ating mga kabataan. God bless you. Isang mensahe ng pagbati mula sa napaka-supportive at butihing kapitana ng Barangay San Juan, Honorable Normita N. Felix. Magandang araw po sa ating mga magulang, sa ating mga guro at sa ating mga anak. Sabi nga po, a good teacher can spark hope, ignite imagination, and instill a love of learning. And education is the key to success in life, and teachers make a lasting impact in the lives of their students.
Isang pagbati at pagbibigay inspirasyon ang ipababatid ng ating Education Program Specialist 2 ng Division of Rizal, Ginang Rhea A. Tolentino. To all the wonderful people witnessing today's engagement, most especially to all the stakeholders and partners of the school, a flaming blue Rizal greetings to everyone. Know that this State of the School address is our mechanism in presenting the school report card, or SRC, both to internal and external stakeholders and the school's consistent and prospective partners too, as it measures the performance of the school in terms of learners' achievement and well-being. And it will always be the first basis for assessing whether proper measures were taken or not taken, and whether or not they were effective. Kung ako po ang isa sa mga school partners or stakeholders na nakakapanood o naimbitahan sa Sosa na ito, tatlong bagay. Either after malaman ko ang report ng paaralan, sasabihin ko sa sarili ko na una, tutulong ako sa school na to kasi ang gagaling ng mga bata at guro, ang galing ng pamamahala ng punong guro, and they deserve my support and assistance. Pwede ding pangalawa, kailangan ako ng paaralang ito. Tutulungan ko sila kasi kulang sila sa ganitong aspeto. Coming from the report, mas mag-i-improve sila kapag meron sila nito. Or ikatlo, okay na sigurong mag-like or mag-heart react na lang ako sa live broadcast na ito. Isang hamon po sa mga sumasaksi ngayon, alin kaya ako o tayo sa tatlo na ito? Sana po ay isa sa unang dalawang nabanggit ko. Ang pagsuporta sa paaralan dahil sa galing nito at husay o dahil may higit na pangailangan ang paaralan. Anumang maliit na bagay na matutugunan po ninyo or maitutulong sa paaralan ay tulong para sa munting mga bata na maaaring mga susunod na leader ng ating komunidad at ng bansa. This also definitely shows transparent leadership. So kudos to the school head for this practice, more than compliance, as the presentation apart from the learning outcomes assessment result will also contain fund management and amounts generated by the school from various sources for the past school year. Also, this report becomes the basis of the annual review and adjustment in the school improvement plan and the development of the annual implementation plan for the next school year. Ito po ang halaga ng SRC, Sosa, SIP, all our school-based management practices. And we say, make SBM a way of life. If a school has many partners and stakeholders working and co-deciding for the learners' improved performance, then you know all about SBM. Shared leadership, shared governance, and shared responsibility. Mula po sa amin, sa Schools Division Office of Rizal, School Management, Monitoring and Evaluation under the School Governance and Operations Division, our warmest felicitations to the school head, all the teaching and non-teaching personnel, our generous and responsive partners and stakeholders, our dear co-teaching parents, saludo po sa inyo. You contributed a lot in this school year's distance learning modality for the safety of our learners and for learning to continue amidst this pandemic. Napagtagumpayan po natin ang isang buong taong panuruan. Hindi madali, hindi simple, pero napagtagumpayan. You being with the school is an evidence of your love to our future leaders. Kailangan nila ang tuloy-tuloy na pagkatuto kahit nasa mga bahay para harapin ang mga hamon, hindi lang ng mga asignatura, ng mga lesson, kundi ang hamon ng ating panahon. Again, congratulations to everyone. Sulong Blue Rizal and Go Up 2021. God bless us all.
Pakinggan natin ang isang mensahe mula sa ating masipag at palaging nakasuporta na District Supervisor ng Cainta 2, Ginang Sheila B. Peñano. Sa ating Schools Division Superintendent, Ma'am Cherry Rudy Repia, sa dalawang Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Gloria C. Roque at Ma'am Babylin M. Pambid, sa punong bayan ng Cainta, kagalang-galang John Neil Kit P. Nieto, sa punong guro ng St. Anthony Elementary School, Sir Guillermo P. Gomez, sa lahat ng masisipag, dedicated at committed na guro ng St. Anthony Elementary School, sa supportive na stakeholders ng St. Anthony Elementary School, magulang, alumni, learners, magandang araw po sa inyong lahat. Lubos ang aking kasiyahan na maging bahagi ng State of the School Address ng St. Anthony Elementary School kahit sa virtual na platform lamang. Dahil ang ganitong programa ay indikasyon na ang paaralan ay patuloy ang pakikipag-ugnayan sa komunidad kahit sa gitna ng pandemya. Naging isang malaking hamon sa pamunuan ng paaralan ang school year 2020-2021 dahil sa COVID-19 virus. Maraming kinaharap na challenges ang paaralan sa umpisa pa lamang ng school year na ito. Maraming paghanda ang ginawa tulad ng self-learning modules, weekly home learning plan, schedule ng online class, blended class, or modular class, mga activity sheets at protocols para sa health at safety at syempre ang reminders sa iba't ibang learning modalities. Sa pamamagitan ng State of the School Address na ito, ay maipaparating ng St. Anthony Elementary School ang kanilang mga naging accomplishment sa paghahalid ng dekalidad na edukasyon sa mag-aaral kahit may banta ng COVID-19 virus, at maipabatid ang mga naging hakbang ng paaralan para maipagpatuloy ng mga bata ang pag-aaral kahit sila ay nasa kani-kanilang mga tahanan. Ito ay sa ding pagkakataon para magpasalamat sa lahat ng stakeholders na naging katuwang ng paaralan para matugunan lahat ng kailangan ng ating mag-aaral. Maraming salamat sa inyong lahat. Kayo po ay naging malaking bahagi ng tagumpay ng St. Anthony Elementary School. Kahit pandemya ay natapos ang school year 2020-2021 na masasabing naging tagumpay ang paghatid ng dekalidad na edukasyon sa sama-samang pag-akap sa hamon at pagtugon ng lahat ng bumubuo ng paaralan at komunidad ng St. Anthony Elementary School. Kaya sa paghahanda para sa school year 2021-2022 ay dalangin ko na sama-sama pa din ang lahat at walang bibitaw para sa pangarap ng magandang bukas para sa kabataan sa pamamagitan ng pagbibigay ng dekalidad at responsive na edukasyon sa ating mag-aaral. Ating isa puso at isa isip na kailangan ng isang komunidad para maturuan at maggabayan ang kabataan. Kaya ito ang ating malaking ambag para sa ating bayan, ang manatiling bukas palad sa pagtulong at pagtugon sa edukasyon ng mag-aaral. Patuloy ating laban, kaya patuloy tayong magkaisa at magsama-sama para sa bata at para sa bayan. Muli, isang maganda at ligtas na araw sa inyong lahat. God bless sa ating lahat. Isang mensahe ng inspirasyon at pasasalamat ang ating pakinggan mula sa pamunuan ng Supreme Pupil Government sa pangunguna ng kanilang SPG President na si Naomi F. Balmanya. Good day everyone, I am Naomi F. Balmanya, the President of Supreme Pupil Government. In my experience as an SPG officer, I can say that it helps me a lot and it has given me a lot of good experiences. The SPG or Supreme Pupil Government aims to influence and mold students' leaders as well as mere students to be active citizens in their respective community. Being an SPG president, SAES has improved my leadership abilities that taught me how to become more disciplined as it gives me an opportunity to influence other students to become better members of the society with ideals and principles of the participative democracy. To my SPG advisor, Mrs. Jocelyn Alegro, and to all the teachers of SAES, thank you for guiding me and for sharing your life experiences in how to be a good leader.
In behalf of the student and members of SPG, we are very much proud of all the school's accomplishments and all its victory as SAES endeavors to deliver quality education and services in spite of any circumstances. Note that we are all here to always support the school. God bless and more power. Our vision, mission, and values statements form the foundation of all our activities in the organization. This is in line with DepEd advocacies, which has been an integral part of our strategy that helps us to set our priorities, allocate our resources, and ensure that everyone is working towards common goals and objectives, thus providing a roadmap to the future. SAES mission. SAES creates strong, effective organization that provides an environment in protecting and promoting the rights of Saesian to quality, equitable, culture-based, and complete basic education that cause high standards to the students, teachers, administrators, and staff, family, community, and other stakeholders as measured by valid, reliable, and accountable system. SAES vision. In active partnership with families and community, SAES dreams of fostering personal development, intellectual growth, and prepare all Saesians to contribute and succeed as productive and responsible citizens as we continuously improve our child-friendly and learner-centered institution to better serve its stakeholders. Core values. SAES works hand in hand to sustain its core values. We believe in motivating pupils in expressing one's beliefs while respecting beliefs of others. We believe in creating a safe, secure learning environment where respect, trust, honesty, and appreciation of individual differences are fostered. We believe in providing all students with quality education and maintaining rigorous standards and high expectations for all students to academic excellence and lifelong learning. We believe in cultivating and maintaining partnerships in the community. Tunghayan po natin at pakinggan ang makasaysayang virtual na pag-uulat sa paaralan ng ating butihing punong guro, Ginoong Guillermo B. Gomez. Isang napakahalagang araw para sa ating lahat. Welcome to the State of the School Address. So with the team, pagkakaisa sa gitna ng pandemya, daan sa pagpapatuloy ng kalidad na edukasyon, taong panuruan 2020 hanggang 2021. Today, as we celebrate the successes of the school, it is noteworthy to say that these significant milestones of us for the information of accountability, responsibility, and transparency of the school are products of our united hand, whom one push to complete as we venture building quality education and services. Filled with high hopes and spirit in carrying the strategic direction which has been part of the detailed learning continuity plan of the school that define the priorities and activities in this new normal, which serve as a great start and end of the school year. Almost anybody knows, and one has to affirm and bow with us, our action uttering mission accomplished. Of these enumerated outcomes as indicated herein, we are made sense and possibly met. These accomplishments actually came through the innate courage, bravery, likewise of unchanging attitudes of everyone in pursuit of the right education, dealing the adversities of the times to which were brought by this pandemic. Even if it is not an ordinary form of delivering as somewhat unusual, it does not cripple the continuance of education, hence brought to begin and adapt the new mode of learning which all spotted by as remote. With learning modality, these were done sufficient in the midst of the unprecedented, unpredictable, and time-changing situation
coupled with challenges as enclosed to which most have struggled just to overcome the worries and the difficulties as experienced by most, like of teachers, parents, learners, and many others to whom have heightened affected by this infectious disease, the COVID-19. Surprisingly, the school is well off appreciated by all who in one way have contributed at par to the desire for the common good of every learners, which so every deserve at gaining knowledge and understanding of the most essential learning competencies in the context of the new normal. As well, school is steadfast reaching the finish line with honor and pride at acknowledging the thrill of the situation because people in the organization were committed, resilient as they stood up to step forward time in demonstrating onehood just to champion the quality education. This significant time is our promise to all our stakeholders by giving back what is due to them, a responsive, adequate, and effective results in return for their trust and confidence upon us, with unwavering service delivery in managing the expectation between all. And likewise, as a compliant to the mandate of our dear institution, the DepEd, it is our responsibility to underpin the achievable directions of the schools to be able us to reflect on service first, carrying the mission and vision for nourishing quality results. This special day is remarkably a sharing moment by enumerating our gains and our successes towards the school initiatives through our various programs, projects, and activities. Proudly, it's an opportunity to present the whole accomplishment of our humble school. Be it known how we facilitate all our plans. We proceeded doing it right by means of our school learning continuity plan with the learning delivery modality. And it's due to us doing report of the remarkable achievements and adjustment we made to all the phases for the visible continuity of structured education, which we hurdled both bridging the gaps for each solution. In response to the principle and parameters of the school-based management in attaining all the objectives scripted to arrive for the welcome opportunities which is able the school to sustain. This is made differently in proportion to the cohesive, collegial, and collaborative shared leadership of all the men and women in the school, constantly and selflessly help and support the learners, particularly on meeting the desired competencies to be able to gather and obtain the lifelong skills for their advancement ahead. Upang ipabatid ang aming masidhing pagbati sa mga sumusunod, sa ating ama ng bayan ng Cainta, kagalang-galang Mayor Kit Nieto at sa kanyang sanggunian, kay galang-galang Normita and Felix, ina ng Barangay San Juan, at sa kanyang sanggunian, sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Rizal, Dr. Cherylo D. Repia, o mas kilala natin bilang Teacher Che. Sa dalawang pangalawang tagapamanihala ng mga paaralan sa Rizal, Dr. Gloria Roque at Dr. Bebelim Pambid. Kasama din ang dalawang hepe ng Curriculum Instruction Division, Rosemary Blando, at School Governance Operations Division, Ferdinand Pascual. Sa Cainta Sub-Office, very supportive at on-hand, Public School District Supervisor Eunice C. Awarayan at Sheila B. Peñano. Sa pamunuan ng Parents Teacher Association, Rachel R. Rivera. Supreme Pupil Government President Noemi F. Balmanya, Faculty President Marvin D. Baugbog, mga magulang at higit sa lahat ang ating mag-aaral, isang umagang kay ganda at mabuhay po tayong lahat. Ang araw na ito ay pinagkatiwala sa atin na pangunahan ang pagbida sa mga nagawa natin sa taong panuruan 2020-2021 sa tulong ng ating mga mahuhusay na mga guro, mapagkalingang mga magulang, pursigidong mga mag-aaral, proactive na mga opisyal, ideal team player na nagsama-sama, nagtulong-tulong at pinakita ang lantay na pagkakaisa,
para sa isang layunin tungo sa pag-abot ng kanilang mithiing pangarap na sila'y nagtamo ng kagalingan at kasanayan. Kahit na malayo sa tunay na silid-aralan at dito nasasalamin ang kalidad at tunay na edukasyon, kaakibat ang mabisang aksyon ng lahat na sa pagkakaisa ay maaaring makamit ang kinakailangang galing at talino ng bawat bata sa bawat level na sa pagpapatuloy ng edukasyon para sa mga mag-aaral. Marangal na inalam ang mga paraan at nasulat ang Learning Continuity Plan na naging daan upang ang lahat ng mga layunin ay naisakatuparan at ito'y alinsunod sa itinakdang mga programa at proyekto ng paaralan. Kahit sa gitna ng pandemya, sinuguro ng paaralan na maibigay at maipagpatuloy ang daloy ng edukasyon sa kabila na ito'y bago sa orihinal na kinasanayan o gawi na paraan ng pagtuturo sa ating mga mag-aaral. Ang distance learning na ito'y may iba-ibang anyo sa paraang modular, online o blended, kasama din ang radio, TV-based na modalidad. Ang pagpapahayag ng mga nakamit sa paaralan ay bahagi ng pamamalakad para sa isang bukas na tungkulin sa pagsunod sa mga itinakdang gawain sa buong taon ng panuruan upang iparating ang mga tunay na datos, katayuan o antas sa implementasyon ng mga programa at proyekto. Dahil dito, ang aking pagbabalita sa narating ng ating paaralan ay inyong masasaksihan. Batid nating lahat ang ating dinaranas na hirap dahil sa pandemya, ngunit hindi naging hadlang ito upang maisantabi ang mga kapaki-pakinabang na gawaing pampaaralan. Ngayon, ating saksihan ang mga programa at proyekto na naisagawa ng ating paaralan. Sa ating enrollment, meron tayong kabuang 2,530 mga batang mag-aaral ng paaralang elementarya ng St. Anthony. Makikita sa ating datos na ang kasarian na ang mga babae ang nakapagtala ng mas mataas na bilang kaysa sa mga lalaki sa loob ng 3 taon. Sa unang baitang, nakapagtala tayo ng 403 bilang ng mga mag-aaral. Sa ikalawang baitang naman ay 413. Sa ikatlong baitang ay nagkaroon tayo ng 377 bilang ng mga mag-aaral. Sa ika-4 na baitang naman ay 286. Sa ika-5 baitang ay 336 at sa ika-6 na baitang ay mayroon tayong 302 bilang ng mga mag-aaral. Sa naganap nating early registration, ang ating paaralan ay nakapagtala ng 115 ng mga batang lalaki para sa kinder at 130 ng mga batang babae para sa kinder na may kabuang bilang na 245, habang sa unang baitang naman ay mayroong 100 batang lalaki at 108 ng mga batang babae na may kabuang bilang na 208. Nakakataba ng puso na ang ating paaralan ay patuloy na nakapagtatala ng mataas na bilang ng mga mag-aaral, sapagkat buo ang tiwala ng mga magulang na ang mga guro at ang ating paaralan mismo ay ginagawa ang lahat upang makapagbigay ng isang serbisyong kapaki-pakinabang para sa lahat. Sa ating paaralan, hindi lamang puro pag-aaral ang ating isinaasalang-alang, bagkus atin ding pinahalagahan ang kalusugan ng ating mga mag-aaral. Kaya't sa inyong makikita, narito ang mga datos ng kawang bilang ng mga bata na sinuportahan nating maging maayos ang kalusugan habang sila'y nasa ating pangalaga. Sa kasalukuyan taon, nakapagtala ang ating paaralan na kabuoang bilang na 215 mga batang may pangangailangan na mabigyang fokus ang kanilang kalusugan. Pinagmamalaki kong ibalita sa inyo na ang lahat na ito ay hindi po namin magagawa kung wala ang suportang ibinibigay ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Sadyang malaking pagsubok ang di inaasahang sitwasyon natin ngayon sa sistema ng ating edukasyon. Ang ating nakasanayan ay hindi ang ating nakasanayang gawin. Sa pamamagitan nito, naging malaking tulong ang paggamit natin ng teknolohiya sa pag-aaral ng ating mga mag-aaral.
Malugod kong ibinabalita sa inyo na ang lahat ng ating mga mag-aaral ay nakatanggap ng kanilang mga kagamitan sa pag-aaral o module kung tawagin. Sa ating intermediate nitong ikatatlo at ikaapat na markahan, hindi man nagkaroon ng module ngunit hindi tumigil ang ating mga guro na mabagyan sila ng kani-kanilang mga learning activity sheets na alinsunod sa Most Essential Learning Competencies o MELC. Naging malaking kabahagi rin sa gawain ito ang ating mga magulang at ang mga voluntaryong tumulong upang ligtas na maihatid ang mga module at activity sheets sa bawat tahanan at mag-aaral. Hindi lamang ang ating mga mag-aaral ang nagkaroon ng malaking pagsubok sa pagtahak natin sa makabagong sistema ng ating edukasyon. Sa ating new normal na tinatawag, hindi tumigil ang ating mga guro na palawakin ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng pagdalo ng iba't ibang mga gawain o mga pagsasanay upang makapaghatid lamang ng dekalidad na edukasyon. Makikita natin sa grafikong representation ang bilang ng mga guro bawat posisyon. 59 na teacher 1, 2 na teacher 2, 4 na teacher 3, at 4 na master teacher 1 na may kabuoang 69 na mga guro. Ang ating mga guro ay nakatalaga sa 7 level, kinder hanggang 6 na baitang. Meron tayong 7 guro mula sa kinder, 13 sa grade 1, 13 rin sa grade 2, 11 mula sa grade 3, 8 sa grade 4, 9 sa grade 5, at 8 sa grade 6. Hindi rin tumigil ang ating mga guro na palawakin ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng pagdalo ng iba't ibang mga gawain o pagsasanay upang makapaghatid ng dekalidad na edukasyon. Makikita natin sa grafikong representation ang kanilang mga dinuluhang pagsasanay, 8 sa international, 218 sa national, 36 sa regional, 22 naman sa division na may kabuoang 284 na seminar o trainings. At gayon din may 8 guro na nagpapatuloy ng kanilang paglago sa pamamagitan ng pag-aaral sa master's degree at doctor's degree, 1 master's degree teacher mula sa kinder, 1 master's degree mula sa grade 1, 3 master's degree mula sa grade 3, 1 master's degree mula sa grade 5, at 2 doctoral degree mula sa grade 6. Kaya't sa aming mga magulang, stakeholders at mag-aaral, patuloy kayong makakaasa na ang ating paaralan at ang kagawaran ng edukasyon ay nagbibigay ng mga gawaing makapagbibigay ng oportunidad sa ating mga guro upang lalo pa nilang maipamalas ang kanilang angking kakayahan. Patuloy din nating naisa sa katuparan ang mga gawaing pampaaralan sa kabila ng pandemya dahil sa mga taong tumutulong at patuloy na tumutulong, maging ang iba't ibang ahensya upang makapaghatid lamang tayo ng sapat at dekalidad na edukasyon sa ating mga mag-aaral. Makikita sa graph ang halaga ng ating natanggap. Inaasahan namin na sa mga susunod pang taon ay mas marami pa ang ating pagkunan upang maipagpatuloy pa natin ang ating mga proyekto at programang nakalaan para sa paaralan. Ngayon naman ay ating masasaksihan ang ilan sa mga natatanging programa at proyekto ng ating paaralan na pinagtulong-tulungan buuin ng ating mga guro, mga stakeholders, mga magulang upang matiyak ang pagkatuto ng ating mga mag-aaral. Una rito, dahil tayo ay nasa new normal, ang pagbuo ng enrollment form at pamamahagi ng enrollment link sa mga magulang upang mai-enroll ang kanilang mga anak. Ito'y ating naisakatuparan dahil sa angking galing ng ating mga guro sa ICT. Nagkaroon din tayo ng virtual orientation para sa ating mga magulang at mag-aaral. Inilahad din natin ang mga plano ng paaralan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Basic Education Learning Continuity Plan,
At sa pagkakaroon natin ng kick-off ng Brigada Eskwela, naging malaking tulong ito upang tayo ay makatanggap ng mga donasyon mula sa iba't ibang ahensya, pribado man o pampubliko. Sa pagtutulungan ng ating mga guro, ang ilan sa mga proyekto na kanilang naisakatuparan ay ang mga sumusunod. Project GIVE, Grant Immediate and Voluntary Emergency Assistance, na naglalayong matulungan ang mga biktima ng kalamidad o anumang sakuna. Nakapag-abot tayo ng tulong sa ating mga karatig paaralan na mabigyan ng kanilang nasasakupan ng mga food packs, damit, noong makaranas ng malaking pinsala ng nakaraang bagyong Ulysses. May mga guri din tayo na higit ang suportang binibigay sa ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagbibigay nila ng mga gadget na magagamit sa kanilang pag-aaral, lalo't tayo ay nasa gitna ng pandemya. Nagkaroon din ang ating mga guro ng iba't ibang online training sa paggamit ng iba't ibang online platforms na maaari nilang magamit sa kanilang mga klase. Ito ay iuulat ni Ma'am Eloisa May Villanosa, Project GIVE Coordinator. Project GIVE, or Project Grant Immediate and Voluntary Emergency Assistance, is a great initiative of SAES in granting or giving immediate and voluntary emergency assistance to teachers, pupils, stakeholders, and colleagues in other schools as well under different circumstances. This humbling project outpoured tremendous support from our sponsors that provided aid to the victims of crisis or any other conditions. Recently, we have collected a total amount of 12,578 pesos for the typhoon victims, where we have extended our love and care to our neighboring schools. This project benefited 3 schools in Cainta, such as Maric Elementary School, Karangalan Elementary School, and St. Joseph Elementary School, who were highly affected by Typhoon Ulysses during pandemic. From the total donations, this was converted into food packs, and these were given to the 3 schools. Another set of necessary items were given to the victims of fire in Gruar. We were able to help and reach 10 families with the given food packs amounting to 3,252 pesos. Moreover, we were able to help as well our dearest SAESians with this endeavor, as they were given gadgets for distance learning to make an easy access to the information online. SAES teachers Ma'am Mary Grace B. Obligacion and Sir Randy P. Ibarra, with one private sponsor who didn't want to make his name to be mentioned, were able to provide support for 2 learners who find it hard to keep up with the current situation in education because of poverty and crisis. Also, with the help of our teacher sponsor, Mr. Marvin D. Baugbog, our Lady Guard, Ate Chris, was also granted with cellular phone, which was now used by her daughter for distance learning. On the other hand, 6 teachers of SAES have been granted as well with financial assistance who have lost their family member during this unprecedented time. As we stay true to our commitment of granting immediate and voluntary emergency assistance to teachers, pupils, stakeholders, and colleagues, this transpired a great leap of hope to the victims of calamity and other circumstances. Moreover, this paved way to a greater result, as we have established a strong unity of purpose, direction, and a compassionate ambience in the organization in extending our support as we show love, care, and support to those who are in need. Ang ating mga guro ay mas lalong naging malikhain upang masiguro din ang kaligtasan ng bawat isa sa pamamagitan ng paglikha ng QR code sa pamahagi at pagbabalik ng mga module at activity sheets ng kanilang mga mag-aaral. Ito ay muling iuulat ni Binibining Eloisa May Villanosa, Project QR Code Coordinator.
in consonance with the DepEd Order Number 14, Series 2020, titled Guidelines on the Required Health Standards in Basic Education Offices and Schools, issuing protocols for school year 2020-2021 in the light of COVID-19 pandemic, St. Anthony Elementary School pulled off the implementation of Project QR Code or Project Quality Risk-Free Code to contain the spread of virus. This Project Quality Risk-Free Code is intended to protect the health, safety, and well-being of our students, teachers, and other school staff, their families, and communities. Under this project, we created guidelines, codes, and targets to engage and encourage everyone in the school and community to practice preventive behaviors. We also implement multiple COVID-19 mitigation standards and strategies such as practicing social distancing, wearing masks, and face shields. This project also endeavors to urge and inspire 100% of teachers in SAES to get COVID-19 vaccines before the safe return to schools with face-to-face scheme. With this, we made a monthly tracking of vaccinations of our teaching personnel. Currently, we already have 26% of teachers who had just got their first and second shot of vaccines. We also communicate, educate, and reinforce appropriate hygiene and social distancing practices in ways that are developmentally appropriate for all. In fact, teachers and pupils have been attending webinars regarding this. Under this project, we also made sure to maintain healthy environments by cleaning and disinfecting frequently touched surfaces. We are also using tagging machine and DepEd Rizal black packs before sending the modules to the parents. This project also requires teachers, parents, stakeholders to fill in health declaration form in print, or they can just easily scan, encode, and submit this online through a code. This takes body temperature, contact details, and allows quick tracking of visitors and employees. This was accessed by almost 3,212 stakeholders who had made school transactions in school. Moreover, a personalized code or QR code can be used for attendance checking, for distribution and retrieval of modules and outputs. Other objective of this project is to encourage at least 10% of teachers and stakeholders to embrace this strategy. To our surprise, it exceeds our expectations as 55% of teachers, parents, and stakeholders are using this, and this is a great start as the utilization of this project can greatly reduce risk of future problems, especially now that it is reported that COVID-19 variants have been emerging that may increase the risk of transmission. As we battle with this pandemic, heartwarming support and love were given to St. Anthony Elementary School as DepEd Rizal, LGU, private sectors donate materials such as fogging machines, masks, face shields, boxes, and many more. They have been also playing great role in scaling up vaccination drive in the community. SAES is beyond grateful to all of you in exerting all efforts and sacrificing resources to ensure that the SAES could respond to the needs of our clienteles amid the pandemic. It has been a challenging yet a successful year of implementation of Project QR Code, as 100% of teachers, parents, students, and other stakeholders conformed this project in building a healthy and quality risk-free environment. Tayo ay naging kabahagi din ng programang
BRB4 at Project AKAP ng SDO Rizal na ang pangunahing layunin ay matulungan ang ating mga mag-aaral na nahihirapan sa kanilang pag-aaral. Nagsilbing frontliner din ang ating mga guro nang sila ay magkaroon ng motorcade para sa Ronda Eskwela na pangunahing layunin na maipaalam sa lahat na patuloy ang pag-aaral sa gitna ng pandemya at makahikayat pa ng mas maraming mag-aaral na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Muli, ito ay iuulat ni Binibining Eloisa Maybid Lanosa, Project SAFE at Project Intellect Coordinator. Blue Rizal Barangayan para sa bawat bata bumabasa or BRB4 is spearheaded by our school's division superintendent Dr. Cherilu D. Repia. Is a flagship program of SDO Rizal which is in line with DepEd program Sulong Edukalidad that promotes literacy among children, families, and communities in Rizal Province. St. Anthony Elementary School wholeheartedly embraced this groundbreaking Project BRB4 with the spirit of shared governance and co-ownership that helps to establish and strengthen the reading culture in Rizal, making every SAES learner an independent and functionally literate child. At the end of school year of 2019-2020, we have recorded 60 non-readers and 3 frustration readers from grades 1 to 3. And from grades 4 to 6, we have 205 frustration readers or 21% of 964 learners and 358 pupils that fall under instructional level and 402 independent learners as per result of our PhilIRI last year. These learners became the center of attention in St. Anthony Elementary School under Project BRB4 close to its goal. Darating ang araw na wala ng batang SAESian ang hindi nakababasa. As St. Anthony Elementary School stressed the urgency of addressing the gaps and issues in reading with an aim of improving the reading skills of learners, a continuous implementation of Project Intellect or intensive intervention in literacy and comprehension through technology and reading aid was successfully pulled off this year to fully strengthen the SDO Rizal's BRB4 or Blue Rizal Barangayan para sa bawat bata bumabasa. This project transpired a great partnership from stakeholders mobilizing teachers and volunteers as reading warriors or gabay-aral tutors in helping SAESian learners become an independent reader. This community-driven reading program promoted strong parental involvement and community support to reach its literacy goal as we currently have 10 BRB4 parent volunteers and 20 BRB4 teacher volunteers. With this great support of our community, the 10 o'clock habit for the pupils are encouraged to read at 10 o'clock a.m. has also been part of the daily activity of the learners. To help them share their love for reading, St. Anthony Elementary School created virtual community through FB page. This community enables teachers, parents, and pupils to post their reading habits, activities, pictures, and videos while reading, as this showcases the eagerness of the parents to improve the reading performance of their child. This group resulted to encourage more SAESians to develop their love for reading and improve reading performance. In addition to that, a tremendous support were given by our stakeholders. Our gabay-aral tutors rise to the challenge of COVID-19 as they extend a passionate pursuit to grip hold of a great opportunity for public service by promoting literacy in St. Anthony Elementary School.
These teachers and parents also went extra mile to battle the pandemic with zeal and commitment. Aside from virtual kumustahan using technology or Project Intellect, teachers, together with gabay-aral tutors, visited pupils in the comfort of their homes to give them reading materials and personally help the struggling readers. We have created reading materials such as Big Book, reading strips, word cards, instructional videos to extend support to SAES learners. Of all the actions we have accomplished, with the help of our school principal, Sir Guillermo B. Gomez, BRB4 coordinator, yours truly, Ms. Eloisa May Villanuza, and our BRB4 assistant coordinator, Sir Dante B. Bautista Jr., with his Project Masa, and together with all your support and love, with so much joy, we would like to extend our gratitude as our learners have improved reading performance, and that exceeds the goal to improve the reading level of at least 50% of 205 frustration readers in grades 4 to 6. Further, as of July 2021, we successfully increased the reading level of 80% or 164 of reported 205 learners under frustration levels. They are now independent readers together with the 95% or 340 of 358 under instructional level. Moreover, more than 50% of our target in making non-readers became striving readers, as we have reported to successfully hit 50 learners or 84% out of 60 pupils. We are still true to our aim na wala ng batang SAESian ang hindi nakababasa. That's why we are offering summer class as well under Project ACAP BRB4 to prepare these kids and make zero non-readers before the start of the school year 2021-2022. We still have a long way to go, and we are thankful and definitely want your presence until the end. So, we would like to call for more support in our endeavor as we venture the goal in making every struggling reader a striving reader. You can be part of our team as we strengthen this remarkable Project BRB4. To provide aid to the learners who are lagging behind during the distance learning due to new normalcy in education, St. Anthony Elementary School embraced the SDO results Project ACAP, Anak, Kumusta ang Pag-aaral. The SDS Cherilu D. Repias initiated project to ensure the delivery of basic education amidst the pandemic. We all know that this school year has been challenging to everyone as teachers, parents, and students struggle in dealing with the adversities brought by this unprecedented time. As a result, students are lagging behind, pupils were grappling, and some were not able to pass their outputs because they experienced academic difficulties. With this, St. Anthony Elementary School is strengthened and institutionalized this home visitation project of Project ACAP through Project SAFE or Safe and Fair Education, with the objective to cater at least 75% of 242 pupils who are identified as learners lagging behind in order to help these children cope with learning and help them to become striving readers or learners. Before the actual implementation of this, we have recognized 242 or 19% out of 1,245 pupils to be identified as learners lagging behind. With this data, St. Anthony Elementary School came up with this Project SAFE, featuring a team-based intervention wherein group of teachers reach the learners and conduct face-to-face
tutorial in the community with strict compliance to all the health safety protocols. We sent these children materials, visited them, taught them as well as we embrace this Project ACAP with so much joy and love to our learners. With a tight hug to every session, this allowed our learners to embrace back their love for learning. Through the collaborative effort of every member of educational community, St. Anthony Elementary School was able to reach students who needed help as they dealt with the distant learning. Bukod sa literacy, ay pinagtuunan din nating pataasin ang numeracy skills ng mga bata. At ito naman ay uulat ni Ginang Reynalyn L. Agra. Ang Paaralang Elementarya ng St. Anthony ay maraming proyekto sa mga mag-aaral na nangangailangan nito. Isa na dito ay ang Project MASA 2, Mastering Subtraction and Addition in Grade 2. Ito ay proyektong may intervention para sa mga non-numerates na bata sa Grade 2 para lalong umunlad ang kakayahan ng mga bata sa mathematics, lalo na ngayong pandemic. Ang nakatuwang namin sa proyektong ito ay ang mga magulang o tagapag-alaga ng bata sa bahay nila. Ang mga layunin ng proyektong ito ay ma-improve ang kakayahan nila sa pagbibilang, maging pasulat man o pasalita. Ito ay naghahangad din na tulungan ng mga batang maging masaya habang nag-aaral sa kabila ng hamon na ang mathematics ay ginagamitan ng talas ng isipan. Ma-develop ang kakayahang bumilang mula sa madali papahirap, maging kasangkapan ang dagdag na panahon at gawain upang ang mga nahihirapang operasyon sa math ay mamaster sa tulong ng mga magulang. At ang pinakasalahat ay mabawasan ng batang hindi nakabibilang o tinatawag nating non-numerate sa grade 2. Ang mga batang kasama dito ay napili namin sa ibinigay naming test sa window cards sa A1 at S1. Sa 412 na bata, pumili kami ng 40 na bata or 10% total population ng grade 2 na may pinakamababang score. Sila ang mga batang binantayan namin sa pag-update sa magulang at sa tulong din ng mga magulang na isagawa namin ang proyektong ito. Nagsisend sila ng video o larawan ng kanilang mga anak na kasali sa intervention. Nakatulong ang estratehiyang umupo at magbilang tayo. Dito, si nanay at ang bata ay nagsasanay basahin ang bilang, bumilang at isulat ang bilang. Ginagamitan ito ng flashcards o counters. Unti-unti nasasanay ang mga bata sa pagkilala ng numbers hanggang nagagamit na dito ang estratehiyang tanong ko, sagutin mo. Sa paraang ito, ipinapakilala ang mga operasyon ng pagdadagdag at pagbabawas. Unti-unti nasasanay ang bata sa pagkilala ng numbers hanggang nagagamit na dito ang estratehiyang tanong ko, sagutin mo. Sa paraang ito, ipapakilala ang operasyon ng pagdadagdag at pagbabawas. Unti-unti ang batay natututo mula sa maliit na pagbibilang pataas. Dito na po ipapasok ang estratehiyang bilang ko, sagot mo. Unti-unti nakakaya na nilang magsagot na mag-isa sa operasyong pagdaragdag at pagbabawas. Hanggang mamaster na nila ang pagsagot ng Windows card, gagamitin na nila ang iba pang activity sheet na inihanda namin para lalo silang masanay mula sa madali, papahirap na gawain. Ngayon, ikinagagalak kong sabihin na sa 40 na bata na aming binantayan, 34 sa mga ito or 85% ng mga bata ay mas naging mahusay sa pagbibilang. Makakaasa kayo na ang mga guro sa Paaralang Elementarya ng St. Anthony ay mas ipagpapatuloy ang nasimulang gawain na ito upang mas marami pang mga bata ang mas maging mahusay at maging kapaki-pakinabang na mga kabataan. Pinagtuunan din natin ng pansin ang kalusugan ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng Project Sagip na ito iuulat ni Ma'am Gemaline Repuerso. St. Anthony Elementary School conducted this another project under SIP. This is the Project Sagip, or Secure Absenteeism through Guidance, Instruction, and Pursuance in the New Normal. The keyword here is secure, or similar to a helping hand. Yes, a helping hand, especially to our lagging behind learners. The main objective of this project is to decrease the number of absenteeism
or lagging behind learners in grade 2 pupils. At least 75% or 42 out of 56 identified learners by implementing Project Sagip from the month of January until May this year. As we all know, we are all experiencing the most challenging phase in education in this new normal setting, not only for us teachers, for the parents as well, and especially to our young learners. Based from the root cause analysis, there are 3 factors behind if why we have not active or lagging behind learners. The first one is domestic related, individual related, and online access related factors. And under these 3 factors, there are 7 identified common problems. And if we do not do something about it, they will become also the future pardos or pupil at risk dropout students. These projects again serve as a tool for tracking the learner status and for attendance monitoring. We want our lagging behind learners to lessen the number, especially in grade 2. Based on the survey results, this level has the highest numbers when it comes to lagging behind learners. So we focus on them. There are 56 pupils or 14% out of 388 grade 2 pupils were identified lagging behind from their respective classes. Most of them have no participation or there is no communication in the class group chat from their parents. These are the pupils having the tendency to become pardos, and based from the daily attendance report of learners or SF2 monitored from November 2020 up to May this year. Team Sagip supports the Project AKAP or Anak, Kumusta ang Pag-aaral? And in line with this, we adopted it as a part of the Project Sagip in this new normal. All the advisors of grade 2 have done their parts by implementing different teaching strategies, interventions, and remediation to monitor, to motivate, and to sustain the learners' interest to make their pupils become more active, study and learn using their self-learning modules with the guidance and support of their parents, and to participate regularly in their class, whether in FB or Messenger chat group, instead of not to participate at all. Follow up to all the parents, giving variety of activities such as follow-up instructions in group chat, sending instructional videos, providing reading and writing worksheets or activity sheets for BRB4 program as well, video recording while reading aloud, and the last resort to reach out them through, though it's a little bit risky, is through home visitation, while observing the safety and health protocols during the visitation for the safety of everyone. All the lagging behind learners home visited successfully by their advisors and found out the different reasons why they are not active. To reply especially in monitoring the status of their children. Some of them have no gadgets, even cell phone, or if they have, it's only one and good for the whole family, and they didn't have internet access or connection, and they are only using prepaid load to access the internet. Another is parents' attitude towards schooling and distractions at home. Through close monitoring and follow-up the parents, whether in group chat or by scheduled meeting with the parents, especially during distribution or retrieval of modules and outputs, providing different activities, checking of attendance regularly, and home visitation helps a lot in grade 2 lagging behind learners, and to the parents as well as to attain the objective in this project. Finally, I'm glad to report that 47 or 84% out of 56 learners lagging behind learners from grade 2 was improved through this project Sagip. Ikinagagala ko ding ibahagi sa inyo na ang ating paaralan ay nakapagtamo rin ng mga pagkilala dahil sa angking husay na ipinamalas ng ating mga guro at kanilang mga mag-aaral. International Demonstration Teaching Pakistan, July 19 to 23, 2021, Eloisa May B. Lanosa, 2nd place. Dante M. Bautista Jr., 5th place. And Robina Kalimlim, 10th place. Sa National Demonstration Teaching,
Ms. Eloisa May Villanosa, a member of the Blue Rizal Corps of SDO Rizal, commits herself to mapusong pamamahayag with up-to-date, accurate, and true events in SDO Rizal to inspire the readers with relevant and amazing stories. Eloisa May Villanosa was also given an opportunity to sit and interview with Regional Director Cabral for an article featuring Regional Director. Ang buong SAES teaching force ay lubos na pinagmamalaki ang mga karangalan na ito sapagkat ito ang ilan sa mga patunay na ang ating paaralan at mga guro ay sadyang kayang makipagsabayan sa anumang gawain na makapagpapalago ng kanilang kakayahan. Narito ang mga pagsasanay na pinagdaanan ng mga guro. 5-day International Online Conference and Demonstration Teaching Festival in Pakistan, July 19 to 23, 2021. Training workshop for online safety for children and positive discipline attended by selected teachers of SAES, May 19 to 21, 2021. Common Vision and Hearing Problem in School-Age Children, March 3, 2021. Online Orientation on Guidelines on the Implementation of RPMS School Year 2020-2021, January 27 to 28, 2021. 2020 INSET School Workshop on the Preparation of Weekly Home Learning Plan and Other Learning Materials, December 14 to 18, 2020. LAC session on interim guidelines for assessment and grading in light of the Basic Education Learning Continuity Plan, December 10, 2020. School-based virtual SLAC session, Weekly Home Learning Plan, August 21, 2020. Online Capacity Development on Remedial Reading, July 24, 2020. Then online training, School-based rollout on teaching beginning reading, July 23, 2020. Online training on the Blue Rizal Barangayan para sa bawat bata bumabasa or BRB4 program, July 22 to 24, 2020. Online capacity building for teachers and school leaders focused on development and utilization of IDEA exemplar, July 7 to 9, 2020. Webinar training on the use of curation of open educational resources, proficiency program, May 11 to 12, 2021, DepEd Philippines. Dahil sa iba't ibang pagsasanay ng mga guro, isa itong dahilan kung bakit tumaas ang enrollment at bumaba ang dropout rate ng ating paaralan. Sadyang napakahalaga ng pakikipag-ugnayan dahil dito mas magiging malinaw ang mga nailalahad na gawain o programa na makapagbibigay sa mga mag-aaral ng isang edukasyong nararapat nilang makamtan upang matamo ang isang magandang kinabukasan. Sa patuloy na paghihikayat ng ating mga guro sa kanilang mga mag-aaral at pagtugon sa kanilang mga pangangailangan sa gitna ng pandemya, makikita sa datos na nakapagtala tayo ng mababang bilang ng mga batang tumitigil sa kanilang pag-aaral. Narito ang 5 sa mga pangunahing dahilan kung bakit natitigil ang mga bata sa kanilang pag-aaral. Madalas nating marinig na ang pag-aaral ay ang tanging kayamanan na maipamamana ng ating mga magulang. Ito ang tanging kayamanan na hindi maaaring maangkin ni numan. Kaya sa ating datos na makikita sa kabuuang bilang ng ating mga mag-aaral, may 2,530 na mga mag-aaral na nakakumpleto ang lahat ng mga gawaing pampaaralan. Sa unang baitang ay mayroong 403 na bilang ng mga mag-aaral. Sa ikalawang baitang naman ay mayroong 413. Sa ikatatlong baitang ay nakapagtala tayo ng 377 bilang ng mga mag-aaral. Sa ika-4 na baitang ay 266. Sa ikalimang baitang naman ay 336. At sa ika-6 na baitang ay may naitala tayong 274 bilang ng mga mag-aaral
na nakapagtapos at handang suungin ang panibagong pagsubok sa kanilang pag-aaral. Sa kabila ng sitwasyon na ating dinaranas, may mga ilang gawaing pampaaralan ang sadyang hindi na isa sa katuparan, ganun pa man, patuloy pa rin tayong nagsisikap na magampanan ang ating mga gawain. Ang paaralan ang itinuturing na pangalawang tahanan, kaya naman ating sinisiguro na ang paaralang elementarya ng St. Anthony ay kaisa at patuloy na isinasabuhay ang pagiging child-friendly school. Isang malaking tulong sa isang paaralan ang pakikibahagi ng mga magulang at iba't ibang ahensya, pribado man o pampubliko, sapagkat sa kanilang pakikisa sa mga gawaing pampaaralan, patuloy nating naibibigay ang dekalidad na edukasyon na nararapat para sa ating mga mag-aaral. Sa kasalukuyan, sa tulong ng ating mga stakeholder, ang ating paaralan ay mayroong cover court mula sa proyekto ni Governor Nini Inares at sa ngayon, nagkakaroon po tayo ng pagsasaayos at pagpipinta ng mga building mula sa Panasonic, Filipino-Chinese Chamber of Commerce, Incorporated at ang DepEd Building 1 and 2 mula sa DepEd Rizal. Sa ating annex naman ay meron tayong bagong building na mayroong 2 palapag at 4 na silid-aralan. Ito ay mula sa Department of Public Works and Highways. Dahil sa mga proyektong ito, makasisiguro ang ating mga magulang na mayroong sapat na silid-aralan ang bawat mag-aaral upang maging maayos at matiwasay ang kanilang pag-aaral kapag nagkaroon na muli ng face-to-face classes. Sa bawat taong panuruan, nararapat lamang na magkaroon ng isang paaralan ng kapaki-pakinabang ng mga programa at proyekto na makapagbibigay sa ating mga mag-aaral, maging sa ating mga magulang, ng nararapat nilang matanggap mula sa atin. At ito ang mapanatili nating maihatid ang pagsulong ng ating edukasyon sa gitna ng pandemya ng ating kinakaharap. Bilang panapos, ang lahat ng ating nabanggit ay hindi magiging matagumpay kung wala ang ating mga masisipag at masisigasig na guro ng paaralang elementarya ng St. Anthony. Sila ang ating kaagapay upang maipagpatuloy ng ating mga mag-aaral ang kanilang edukasyon habang meron tayong pangmalawakang pandemya na dinadanas, ating po silang kilalanin. Muli, ang paaralang elementarya ng St. Anthony ay buong puso na nagpapasalamat sa lahat ng aming mga magulang, stakeholders, mag-aaral, mga ahensya na mula sa pribado o pampubliko man na patuloy na nagbibigay suporta sa ating mga gawain. Makakaasa kayo na ang aming misyon na makapagbigay ng dekalidad na edukasyon ay patuloy naming isasakatuparan. Dahil sa SAES, be the best. Sama-sama tayong susulong. Maraming salamat po. Marami pong salamat, Ginoong Guillermo B. Gomez, para sa inyong komprehensibong pag-uulat sa paaralan. Sinisikap po ng bawat isa sa aming mga guro ng St. Anthony Elementary School na magampanan ng maayos ang aming mga obligasyon at tungkulin sa gabay at pamumuno ng aming punong guro na may suporta mula sa lokal na pamahalaan, stakeholders, at ng mga mahal naming magulang. Kaya't patuloy tayong magsama-sama at magtulungan upang patuloy na makapagbigay ng dekalidad na edukasyon para sa ikauunlad ng pagkatuto ng ating mga mag-aaral. At para po sa pagtatapos ng palatuntunang ito, ay pakinggan po natin ang pangwakas na pananalita mula sa ating PTA President, Ginang Rochelle G. Roligan. Good morning, everyone. I am Mrs. Rochelle Rivera, an acting GPTA President in St. Anthony Elementary School. The pupils and teachers calls me Mami Ruth. For the past 8 years in service as PTE officer in the school, karamihan ng mga bata at magulang ay akala nila part na ako sa SAES teaching force dahil araw-araw ako nasa school. Nakikikain, nagpapakain at nagbabantay sa mga bata
kahit wala ang mga anak ko doon. 5 anak ko ang nag-aaral dito, kaya itinuturing ko itong pangalawang tahanan ko. Salamat sa karanasan at mga natutunan ko dito sa school. Nitong pandemic na bago ang lahat na dati ay araw-araw kong pagsundo ng mga anak ko. Pati ang dating pagiging full-time mother ko ay nagiging working mother as senior accountant na ngayon. Thank you and God bless us all. Marami pong salamat, Ginang Rochelle G. Roliga. Taos-pusong pasasalamat po ang ipinaaabot ng aming punong guro na si Ginoong Guillermo B. Gomez sa lahat ng mga tumulong at nakiisa sa Ulat sa Paaralan 2021. Upang ito ay maging matagumpay sa pamunuan ng lokal na pamahalaan ng Cainta, pamunuan ng Barangay San Juan, mga kaguruan ng St. Anthony Elementary School, lalo na ang mga ICT Technical Group sa pangunguna ni Ginoong Ace Daniel Barda at Ginoong John Eric Ignas, sa mga magulang at mag-aaral. Muli, ito po si Ginang Maria Crisna de Estrera. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng poong may kapal.